What's up? Basta na nga tingala mo ano yun na akong itsura. No? Watch the video of what happened Judy ay sa Christmas party. And also watch the advertise. One of the reasons manong dugan ako naka-upload. Are you ready? Let's go! What anong energy? Let's go. Dulcolax na bibili sa lahat ng mga butika. I'm so fancy. You already know I'm in the fast lane. If symptoms persist, consult your doctor. Funk it. Say hi to my Ha? Yes, Alex Gonzaga. So we have arrived. No? Make up. Bot nga no, kompleto mo kayo ng bot. Ay, Christmas party man. Lisod po, magpajama, magparty. Ako po'y seryoso kayo na rin. Tabla na mo. Tabla na mo, Rod. Ikaw, Miss Fred, kumusta man ka? Manok sad man ka? Okay ra siya. Iyang pajama, buslot bangod. Pajama niyo, buslot? Siya na buslot. Gago. So, ini dito ang section praise. Na lighting effect. May tao na akong self-direct. Nara ko. Na ako'y naging under eh. Alex Zaga, kumusta ka na? Hey, AG from the ECM. Hey. Char, anong nakinala ko po ka, Char? Okay. Basta inani lang siya din. Muna yung outfit ko rin. Woke up pa sinana ka? Yes, sinana na. Kilan, Ram, full face na kinala Full ka? face sinana na siya, Jen. Napa iro-iro, no? Iro-iro from sponsored by Timon. Wala ka na, Alex!
Mangumusta pa na dere mag kuwan pa ta. So humana jud imo ang Yeah, wala ko. Ilan to ka-hours kanina nga nag-start? Actually, 10 minutes na siya, grabe. Nay, wala ka pajama. Sa interview ko. Ay, fan, ano wala ka pajama? Kay, nalimta lang ako. Ngayon, ako din ang pinag-prayer. Opening prayer na, Ivan. Grabe. Parang mag-isiri. Mel, kumusta? Awa! Wak, oh, sus. Imagine pa ano-ano. Kumusta dito eh. Wala, ang music ko. James, ikaw ba ang yung artista? James, artista ka? O later, interview ka mo tanan. Naana o nagkuha ng banig para mga tulog o niya. Pajama party. Yeah. Pag full screen taon niya. O, masala ka ba? Pag full screen yun niya to. No? Ngayon, ako ang title holder. O, makita mo na, sino yung brother niya. Oh. Yung brother man, big ate. Kita yun. Buwan later. Later na lang po sa mga activity. Pastila ni Alex Gonzaga! Sa gas. Alex Gonzaga. Mahawa so. Later na po mga guys. Later. Let's go! Activity na! Hoy, ito nasa luyo. Unsaon wa? Uy! Uy! Puta! Uy! Puta! Yay! Go AG! Ayan. Ready na kang hap-hap. Yes, gutom na ako. Kayo. Kasi hindi expect na makaon ka rin. Ang tayo lechon, no? Pero ano Anong puti mo kay kaniya? Natakdan mo rin ka sa akong beauty. Dugay-dugay pa! Mga di alang-alang ni Rujit, oh. Paano hindi yung ikuha kayo? Yes, now. Hindi mo alang-alang ni pre. Yes, pre. Kami sabi ako. Kasi, oh, ikaw sa vlog, di ariya, kay putingay ka. Kabalo mo, gutom na kayo ko pero taas kay linya. Oh, talawa. Rajog Pantawid. Kabalo mo, ma. Gutom na kayo pero ang yantos kay Nademi ka Chuyona di rin nakita no kay murag naulaw na kay ko siyang beauty. Gutom siya pero kami wa pa mi kaon no. Naman na may linya sa Pantawid. Pain. Gurot mo po na. Gurot mo na. Gutom mo ka? Ayun, no. Salamat kayo, wow! Kinakan ko din niyo. Kasi nga na niyo. Kailangan sa'yo na ito, ba? Dami po niya siya kay Namshay Mangga. Padan sa kong kaon. Dire Oros! Good morning, sir. Hoy, good morning! Salamat kayo sa ice cream. Bot, bisag asa na lang nakaka sa akong vlog, Bot. Ano na, Bot? Salamat, Bot! Busog na po kayo, ay. DJ Eric on the beat! I'm getting ready for my makeup. Hapit na ko. 1, 2,
funky. Sabi mo, James, siya unya inside the office. Hatag na ang crown. Nakita ang content, wala. Hi guys! So dito na nag-end ang akong vlog. There were some issues sa audio mo nang wala na lang yun nga appeal nga video. Kay medyo naulahi ang audio kaysa video. So hope you enjoy and next time na po mga pre. Next time hit the like, comment, and subscribe. Peace.